Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Karen, isa sa inyong mga tambalanista at isang mag-aaral na nagtapos ngayong taon. Sumulat ako upang magbigay pugay sa aking mga magulang. Hindi ako lumaki sa asensadong buhay. Sapat na sa amin ang makakain ng 3 beses sa isang araw. Kitang-kita ko ang hirap ng mga magulang ko para makumpleto namin ang almusal, tanghalian at hapunan. Masarap lang ang hapunan namin kapag tumama ang karamihan ng binigay kong numero kay Papa sa loto. Hirap man sa buhay, maswerte ako sa mga magulang. Si Papa simula elementarya hanggang kolehiyo, walang sawang naghatid sundo sa amin kahit bumabagyo o inaatake ng rayuma. Si Mama naman, binibili ang pinakagusto kong laruan bilang premyo kapag nasa honor roll ako at the end of the school year. Pinagsusumikapan ko talaga ang pag-aaral taon-taon para sa mga papremyo ni Mama. Sobrang tutok si Mama sa pag-aaral namin ni Ate. Kapag nakita niyang may notebook, libro o gamit sa paaralan na naiwan namin sa bahay, hindi siya mapakali maghapon. Lagi namin kailangang ipaliwanag na iniwan naming sadya dahil hindi naman gagamitin sa eskwela. Kapag nahuli ako ng ilang minuto sa curfew niya, tatawagan na lahat ng kaibigan kong pwede niyang tawagan. Sa kabila ng suporta at pagmamahal ng mga magulang ko, hindi ako perpektong anak. May mga panahong naiinggit ako sa mga kaibigan ko na masaya at nag-e-enjoy sa high school life kahit hindi honor student. Nagliwaliw ako. Hindi naman ako lubusang nagpabaya sa pag-aaral pero bumaba ang grades ko kaya nawala ako sa honors list. Wala ako narinig kay Mama, pero ramdam at kita ko na nalulungkot siya. Si Papa naman dinaan sa biro. Sabi sa mga kainuman niya, "Yung anak ko patas ng patas ang honor dati top 5, ngayon top 11 na." Hindi ko alam kung matatawa ba ako o mahihiya. Nagkaroon din ako ng boyfriend nung high school. Nalaman ng mga magulang ko at pinagbawalan ako dahil bata pa. Sinunod ko naman pero pagkatapos ng ilang buwan, nag-boyfriend ako ulit ng bago. Dinala ko sa bahay at ipinakilala sa parents ko hanggang nasanay na sila at wala nang nagawa sa harutan ko. Second year college ako when I had my first heartbreak. Katatapos ko lang mag-defend ng thesis at habang nagmamaneho siya para ihatid ako sa amin, nakipaghiwalay siya. Inabutan ko si Mama sa sala. Niyakap ko siya at dumiretso na ako sa kwarto. Umiyak ako magdamag. Kinabukasan, ang bigat ng pakiramdam ko pero ayokong pag-usapan ang pinagdadaanan ko. Umuwi ako agad pagkatapos ng klase, nagkulong sa kwarto at natulog.
Hapunan na nang magising ako. Naghahanda si Mama ng pagkain ng tawagin ko. Ang hina ng pagkakatawag ko pero kumaripas ng lakad si Mama papunta sa akin. Ramdam ko kung gaano nag-alala sa akin si Mama pero mas pinili niyang habaan ng pasensya at hintayin na ako ang kusang magkwento sa kanya. Tumabi siya sa akin at nagsimula akong magkwento. Sinabayan niya ako sa pag-iyak. Habang yakap ako ni Mama, pakiramdam ko, biglang naging okay ang lahat. Sa dinami-dami ng pinagdaanan, naitawid ko ang kolehiyo sa tulong at suporta ng mga magulang ko. Gusto kong gamitin ang pagkakataong ito para pasalamatan sila sa lahat ng mga sakripisyo, suporta at pagmamahal na ibinigay nila sa aming magkakapatid. Hindi ko maipapangako na masusuklian ko ang lahat ng ginawa nila para sa akin. Wala nang hihigit pa sa sakripisyo ng mga magulang para maitaguyod ang kanilang pamilya at pangarap ng mga anak nila. Ang maipapangako ko lang ay gagawin ko ang lahat ng makakaya ko upang iparamdam sa kanila ang sarap ng buhay na ipinaranas nila sa amin. Para sa inyo tambalan, maraming salamat sa lahat ng saya at chikahan ninyo. Sa umaga man ang show ninyo, napag-uusapan namin kayo tuwing hapunan kung kailan kami nagkakasabay-sabay sa pagkain. Naway tumagal pa ang inyong programa hanggang sa maging magiting na ina na ako, gaya ng mama ko. Ang inyong tambalanista, Karen. Hi Karen! Napakaganda namang hindi Mother's Day, hindi Father's Day, walang okasyon pero gusto mong magbigay ng pugay sa iyong mga magulang. So hello sa iyong Mudra at Pudra, hindi mo naman sinabi ang kanilang mga names. Oo nga, Of sana course, nabigyan na din ng pagpupugay, nabanggit na sila ito. Tama. Malay Pero mo na din ng mga Mars. Diba? Uy, Mars ko yung binabati sa radyo ngayon, pinag-uusapan. Na ang bongga-bongga ang sacrifice para sa mga jugets niya. Ganyan. Ganon. So, hindi mo binigay ang pangalan. Pero kapag ka napag-usapan ninyo itong tambalan segment na ito, habang kayo po ay naghahapunan, hello po sa iyong sa iyong mommy and hello po sa iyo daddy. And thank you dahil napakaganda po ng influence at impact ninyo sa buhay nitong si Karen. Ayan. Correct. Fresh grad si Karen. Oo. Nakakatuwa naman. Tsaka mga gamit niya ng salita kanina, upang. Di ba? Yan. Bihira na gamitin yung ganung salita. Oo. Sumulat po ako sa inyo, upang. Yan. Di ba? Ang alam na lang natin, utang. Tsaka dupang. Yan. Tsaka gapang. Ganun. Wala lang. Parang asarap lang ibalik yung mga ganung salita. No? Oo, yung mga Filipino Partner, words. pupunta ako sa iyong opisina, Ano? upang. Yan. Ako Upang ay- humingi ng tubig. Yan. Diba? Pero upang. Ganda. Oo nga. So thank you Karen. Okay. Ang ganda ng pagkalathala mo at ang ganda ng message na gusto mong i-impart hindi lang sa mga magulang mo kundi para sa lahat ng mga anak. 'Di ba? Na meron pang mga magulang. Yun talaga yun. Una, ipagpasalamat mo na buhay pa yung mga magulang mo. Yes. Kasi may mga ibang anak, unfortunately, nalagasan na ng isa, wala ng tatay or wala ng nanay or wala na both. 'Di ba? So the fact that they are both still alive, sacrificing for you, gumagawa ng lahat ng mga bagay para maging okay ka. Isang napakalaking blessing yan. Baka naman, pasamgyup ka naman, di ba? Sa nanay at tatay mo. Siguro, partner, kaya siguro ganyan yung, di ba sa western na culture, parang yung utang na loob hindi kasama sa kanila yun eh. Parang pag nag-aral ka, makagraduate ka, bala ka na. di ba? Oo. Kasi ganun talaga yung kultura nila. Sa atin kasi, partner, palibhasa, hindi naman lahat mayaman. So kapag ka nakikita nila na yung mga magulang nila nagpakahirap ng husto, ayaw naman nila na hindi nila ibalik. 'Di ba? Although hindi siya obligasyon,
'Di ba? Ano yan, debatable yan 'di ba? Kaya nga may Oo. mga iba naman hirap na kasi parang feeling nila obligasyon nila ibalik sa magulang. Ano lang, innate lang sa mga Pilipino na gawin nila 'yon, lalong-lalo na kung nakita nila naghirap yung mga magulang nila. Correct. Na nagsakripisyo ng matindi. At hindi naman saludo tayo questionable, yes, dyan. hindi yun question. Oo. Maraming argumento tungkol diyan kasi marami namang talagang tumutulong sa mga magulang Yes. kasi kaligayahan nila ang Correct. magbigay sa mga nanay at Oo. tatay nila. Lalo nga partner, kung nakita nila talaga na ang tindi ng ng paghihirap. Yes. 'Di ba? Ang paghihirap sa pag-aaral ilang taon? 20. Totoo. Isang anak pa lang 'yun. Pag-aaral pa lang yung pinag-uusapan correct. natin. Iba pa yung hirap nung lumalaki ka. Oo, yung Nung, mga pasaway ka. Oo, yung may mga harot-harot kang yes. ganun, 'di ba? Tsaka yung mga edad na wala ka pang muwang, iba din sakripisyo iba pa yun. Oh, 'di ba? Oo, ng So mga ang magulang. tindi talaga ng mga sacrifice. Kaya Yes. saludo tayo sa mga magulang. It's always Happy Mother's Day and Happy Father's Day. Every day is a chance to celebrate your parents. Totoo yun, no? Itong ginawa mo ngayon, Karen, ay nagbibigay ng ng kagalakan sa mga sino mang mga magulang na nakikinig sa atin ngayon. Wishing and hoping na sana yung mga anak nila ganyan din ang takbo ng pag-iisip. Correct. Sabi ko nga habang binabasa mo yun, sabi ko sa sarili ko kanina, sana yung anak natin, partner, Ako ganito din, din, di ba? Na talaga. parang pag ginawa ito sa atin ng mga anak natin, inilalagay ka sa pedestal eh. Yung appreciation kasi ng mga anak sa mga magulang nila, priceless yun. Tama. Na parang, ay, ang nakakatuwa naman tong anak ko, ibig sabihin, lumalabas lang na pinalaki kita ng maayos Correct. para ma-appreciate mo yung ginawa ko sa'yo. Yung Kasi may mga anak na wala eh. Wala lang. Galit Oo. lagi sa nanay lang kasi pinagbabawalan. Correct. Diba? Corning-corny sa nanay, may Oo. edad na kasi, 'di ba? Yung Oo. mga ganun or galit sa tatay kasi Correct. madaming ganun. Pero minamasama yung ginagawang pagdidisiplina ng mga magulang. Oo, pero ito 'di ba yung dinescribe niya yung taranta ng nanay niya kapag may naiiwan yung mga Oo. ganun. Ano yun naging maganda yung effect. So Yes. talagang totoo yung sinabi mo partner. I'm sure that a lot of parents are thinking na sana ganito din magiging ganito din ako ilagay sa pedestal ng anak ko na yes. na-appreciate niya yung sacrifices na ginawa namin. I mean, of course dapat wala namang bayad yun eh. Tayong mga magulang, 'di ba? Ginagawa natin yun kasi gusto nating gawin, mahal natin sila. Nang wala dapat na hinihiling na nakapalit ha yes. na wag magi-expect na parang kasi ginagawa ko to investment ko kasi anak ko na para pagdating ng panahon pag matanda na ako sila na yung bahala sa akin, hindi ganoon parang syempre gagawin mo yun kasi mahal mo sila and it is your responsibility as a parent, 'di ba? Ngayon bonus yun kapag yung ganyan ilalagay ka sa pedestal, yung i-appreciate ka, 'di ba? Yung itataas ka ng ganon. Tas extreme bonus yung may kasama pang trip to Boracay, di ba? Yun talaga yung malupit talaga doon yung malupit Oo, doon. Yung may kasamang, correct, yung may kasamang pakain sa labas, pa-barbecue, pa-samgyup, pa-milk tea, o kaya pa-trip to Boracay, why not? Totoo yun. Makwento ko nga sa'yo, partner, may kaibigan ako. Ayan na naman po tayo Ang chismis mula sa mga kaibigan natin. Ito na, yan na naman ilantad na natin. ano yan? Nung first time na magkaroon ng trabaho yung anak ka, tapos unang sweldo din niya, nagbigay lang ng 500 dun sa nanay, sa tatay actually, sa tatay nagbigay, umiyak yung tatay. Ang liit, anak. Bakit itay lang? Bakit i-touch lang, anak? Kulang pa pabayad na kuryente to. Ang daming Sino hindi bayarin. may iyak dyan? May trabaho ka na, 500 lang yung share mo. bigay mo. Anak, bakit naman ganon? Sinong hindi may iyak, di ba? Ang liit, anak. Nag-promise ako sa mga kainuman ko, magpapainom ako, anak. Pinagmamalaki Hindi to- ko, may trabaho ka na, anak. Oo. Asan dito yung pang-inom namin? 500 lang to. Hindi to abot, anak. Kulang pa sa crispy pata to, Anak naman. O ano? Umiyak. Kasi sobrang na-touch. na-appreciate na Oo. parang, grabe naman yung anak ko. Ang liit-liit na nga ng sweldo mo. Hindi ka pa naman kumikita talaga ng malaki pero naalala mo ako. Di ba? Umiyak talaga. So parang ang gusto nating sabihin dito, na-appreciate kasi nung anak ka. Yung ginagawa. Yung sacrifices ng mga magulang, nung tatay in this case, na parang maalala mo akong bigyan sa akin.
hindi na mahalaga yung amount, pero yung naramdaman ko o ipinaramdam sa akin ng anak ko na na-appreciate niya lahat at gusto niya itong suklian sa anumang paraan na kaya niya. Nakaka-touch naman talaga. Priceless yun para sa Pero akin. may mga iba din tao, partner, importante yung amount. Oh, tsaka yung Boracay, syempre. Char lang, mga kabiso. Di ba, Ganon. nakakaano yun, nakakadurog ng puso. Hindi nakakadurog, nakakatuwa. Nakakataba ng puso na magkaroon ng appreciation yung mga anak sa mga magulang nila. Sa true. Kahit hindi tayo yung magulang, kahit malaman, ako nga yung kumakwento ng mga kaibigan ko, ang bait mo naman, di ba? So nakakatuwa yun, sa lalong-lalo na sa mga mga magulang. Kaya again, saludo tayo sa mga magulang. Kung ikaw ay magulang ngayon, wag ka na maging magulang, daya mo eh. Oo. Ay, ano ba? Ibang gulang naman. Okay. Parents pala. Parents, Akala ko yung oo. naalala ko kasi yung kaibigan ko magulang eh. Sabi namin yung ambag, yung ambag niyan, liit. Gulang talaga, din ang kami sa kwento. Ay, hindi ba yun? Iba yun. Okay. Iba yun. Parents, Parents, yan. oo. Isang pagbibigay pugay sa mga parents na nakatutok sa inyo. You're doing a good job. Minsan iniisip natin parang, are we even doing it right? Madami tayong questions about us being parents. Tama ba yung binibigay na pagmamahal? Tama ba yung binibigay na oras? Tama ba yung mga life lessons na ibinibigay? Tama ba lahat? Madami tayong questions bilang magulang kasi wala naman pong perpekto eh, 'di ba? Kaya yung sinasabi ni partner na ang ganda yung katulad na nangyari sa kaibigan niya. I'm sure yung kaibigan mo, partner, may mga questions siya sa kanyang pagiging isang parent. Pero nung binigay yung 500 sa unang sweldo, parang it answered it all na I did a good job. I Yes. was okay. Alam mo yon, parang hindi man ako perfecto but ano pala, may impact Tama pala ako. pala. Tama pala yung ginagawa ko. So Yes. yun yung gusto nating impart na message sa ating mga parents, diba? That you are enough and you are doing great. Wala Correct. pong perfecto but you are doing great. Correct. At magandang magandang mensahe din ito sa mga anak na kapag naging mabuti po kayong anak, answered prayer po ito para sa mga magulang. Tama. 'Di ba? Ikaw, partner, ano yung pinagdadasal mo sa mga anak sa mga anak mo na gusto mo mangyari sa kanila? At para sa iyo, 'di ba? Pag nangyari, syempre answered prayer 'yon na ay ang galing naman, nag-asawa yung anak ko ng hapon, mayaman na kami. Ay, hindi hapon partner. Hindi hapon yung naiisip Kasi ko. may ganung magulang. Oo, ako partner, hindi kasi hapon yung naiisip Ay, ko. sino? Kasi yung hapon, masyadong busy yan eh. Busy, oo. Oo, parang work. Hindi na magiging happy yung anak ko. Sino? Anong lahi? Wala namang eksaktong lahi, basta mayaman. May ganun nanay, di ba mga bata? Anak, galigin mo sumayaw, di ba? Oo. Tapos dadalhin ka na sa ganito, papakilala kita kay Kaya ganyan. nga. And for them, answered prayer Answered yun. prayer. May mga ganon, may mga kanya-kanya. Wala naman judgment, di ba? Pero hindi, may mga ang sinasabi natin, may mga magulang talaga na pinapanalangin nila na yung mga anak nila sana makapagtapos ng pag-aaral. Yes. Basic yun. Yes. Makatapos sa pag-aaral. At maging maayos ang buhay. Tama. Sinampo lang natin na mag-asawa ng mayaman. Pero Chika lang ang lahat. Pero may Oo. mga magulang din talagang yun yung gusto nila. Yes. Pero totoo Oo. Ako partner, No judgment. Ako partner, hindi ko naman pinangarap na makapag-asawa na mahirap yung anak ko. Parang walang ganun. Oo, Parang, totoo. Lord, Panginoon, sana po yung anak ko makapangasawa na mahirap pa sa daga. Parang wala akong narinig na prayer na ganun. Diba? Lahat tayo naman nag-aasam. tayo nag-aasam na magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Kasi Yes. gusto natin, pagka umalis na tayo, kasi Oo. mauuna naman tayo at mauuna, diba? Ayos sila. Correct. Yun naman ang pangarap ng bawat magulang. Pero basic yun, dapat makatapos ng pag-aaral. Totoo. So yun din yung prayers mo. Makatapos ng pag-aaral. Bonus na lang kung makatapos ng pag-aaral with honors. Correct. Oo, pero yung makatapos sa pag-aaral at natuto talaga, at saka yung gano'n na masaya na talaga tayo. Diba? Dyan. Answered prayer yun sa mga Oo. magulang. So pagbutihin niyo po yung mga yung pag-aaral niyo. Malapit ng pasukan. Yes! Yung mga anak na nakatutok sa atin ngayon, kung alam niyo po yung mga magulang niyo nagsasakripisyo ng husto para makapag-aral kayo ng tama, makakain kayo ng maayos, i-appreciate natin yun. At paano papakita yung appreciation? Galingan Trip to nyo. Boracay. Ay, ano? Galingan. Galingan Okay, nyo sorry, sa pag-aaral. sorry. Oo. And bonus na nga yun, yung mga Honors, 2 days honors. and 3 nights. Ay, Ano? 3 nights and 2 days. Boracay. 4 days and 2 nights? 2 hours and 3 weeks. Pwede. Yan. Sa Bonus Boracay. yan. Bonus na lang talaga yan. Malapit na po talaga ang pasukan. Yung aking bunso, nagsa-start na siya. Yung aking panganay ay
malapit na 3rd week of August. So, Oh, yes. uulitin natin to. Lagi natin sinasabi to sa tambalan. Kung nag-aaral ka, yan lang naman yung obligasyon mo eh. Tama. So, bakit hindi mo nakaririn? Correct. Diba? And again, katulad nga na sabi ni partner, answered prayer ng magulang mo yan. Na Tama. maitawid mo yan, diba? Na natututo ka. Na Correct. sineseryoso mo yan. Answered prayer nila yan. Kasi hindi naman nila ikukwento yung paghihirap nila eh. Kung paano nila na-come up yung tuition fee. Tama. Diba? Kung paano nila, kung ano yung ginawa nila para makapangutang sa ibang tao, hindi na nila ikukwento yan. Merong iba ikukwento nila, pero yung iba hindi eh. Oo. So, I-observe mo na lang yun. Oo, diba? Diba? Naghihirap yan. May mga sacrifices. So, yung pag-aaral mo, ayusin mo. Correct. Actually, kung tutuusin, no, kung iisipin natin, lahat naman ng ginagawa ng mga magulang natin ay para sa atin, hindi rin para sa kanila eh. 'Di ba? Kung yung pag-aaral mo, nagagalit ka pag pinagsasabihin ka, mag-aral ka, galigan mo sa sa karirin mo ang pag-aaral. Minsan nagagalit tayo kasi alam mo 'yun, nabibingi tayo, ang dami sinasabi ng mga nanay at tatay natin. Pero kung susuriin mo lahat ng sinabi nila, hindi 'yun para sa kanila, para sa iyo lahat 'yun. 'Di ba? So wag nating mamasamain. Diba, lahat ng ginagawa ng mga magulang natin ay para sa atin lang din. Yes. So, i-appreciate natin yun. Correct. Isang malaking check ng pink na ballpen. Salamat sa lahat ng mga estudyante, lahat ng mga magulang na Yes. nakatutok ngayon at nasayahan dito sa kwento ni Karen. And again, Karen, thank you very much for sharing your story with us. And mabuhay ang iyong mga magulang. Ayan. Yes. Pag-usapan nyo kami na maganda sa sa hapunan. Tapos next time, isama nyo na din kami sa hapunan. Oo. Eh kung ayaw nyo kami isama, padalhan nyo kami ng hapunan. Yan. Alam mo, partner, Pwede naman, kung sino oo. nakatutok sa atin, partner, ang Belmart Supermarket sa Marikina. Uy! Laging naka-love. Araw-araw, talagang natutuwa sila. Panay Love Radio ang pinakikinggan ng mga tindahan doon. So, hello po sa lahat ng mga kabisyo at tambalanista natin dyan sa Belmart Supermarket sa Marikina. Ayan. Rinig na rinig daw doon sa kalye ang boses natin. Kaya, thank you very much. Ang nag-message si Miss Goya. Salamat. Ay, Ma'am Gusto daw nila Goya. yung kwento na mahiwagang Burnay. Uy, Yan. thank you po sa Thank inyo. you so much. Salamat ng marami. O siya, mga kabisyo, salamat dahil sapagkat because kayo po ay tumutok sa amin. Kung meron kang kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!